Balita Tanya Chinita. Sino? Ako? Magandang umaga, Luzon, Visayas at Mindanao. Kasama mo, Manggas, para sa Sino? A kiss. Ako. Naging viral ang misteryosong liwanag na parabang dikya sa langit. Akala ng mga nakakita, ito ay isang UFO. O di naman kaya ay sasakyan ng mga alien. Subalit ayon sa Philippine Space Agency, nanggaling ang nasabing liwanag na ito sa rocket ng China na Jielong 3. Tinatawag itong space jellyfish. Yun ang usok na nagmula sa rocket na naiilawan ng araw kahit gabi na sa lupa. Kung nakita mo ito, hindi ito UFO. Ito ay isang space phenomenon. Space phenomenon. Space. Give me space. Kung Tawa-tawa ka. gusto mo bang makakita talaga ng totoong alien? Dami dito. Sino? Ako? Kailangan pa bang i-memorize yan? Pag alien sa akin, basic. Dami naman ditong unidentified flying object. Ano yun? Diba? UFO? Maraming UFO dito sa Pilipinas. Diba? Meron ba? Mga unidentified flying projects. Oo nga, no. Pati Diba? yung unidentified flying boaters. Yeah. Talaga. Basic! Basic. Nadami yan. Nakaka-amaze lang tingnan. Pero ano ba yung Jielong 3? Yun yung rocket ng ng China na nagdadala ng mga naglulunsad ng mga satellites. Kaya sa kalawakan. Hirap naman ng subject ngayon sa lesson natin. Buti na lang very good si Shaylee sa school. Yahatid ng daddy niya. Hi, Shili! At saka, Si Boss Mayor Strike. Kumpare ko yan eh. Good morning, Shili. Pag nakita mo parang jellyfish. Diba? Jellyfish, Shili. Ang galing mo talaga. Basic. Manang-mana sa'yo. Basic, good morning. Good Ingat sa biyahe. Ingat po. At sa mga daddy dyan na maghahatid ng kanilang mga anak. Ingat sa yes. Unidentified. UFO. Unidentified person on the chat. Okay. Galaw. Mga may ka-chat. Hey, good morning. Ayan. Nilalagay. Pero gusto mo ba ng alien, Tita Max? Ano ba tanong yan? Hindi, curious lang ako. Kasi Ako gusto ko, kasi ako ang isa sa makikita mo sa history ng TikTok ko at saka YouTube, may yung mga about universe, astrology, mga, ano tawag dyan? Astronomy. Astronomy. Ang galing mo talaga. Ang talino mo ngayon. Di ba? Basic. Mangina ka. Hindi. Oo, yan ang Sponsor natin yan yan yung mga yung mga favorite kong panoorin, yung buhay ng stars. Totoo yan. Tsaka yung moon, kung bakit tayo punta sa moon, tinitingnan ba natin kung andun pa siya, kung... Sino nga pinupuntahan mo sa moon? Di ba? Punta tayo sa moon yung Earth. Si Mang Kantor pupunta yun. Ano yun? Moonlight Club yun. Aray mo! Ano yun? Ako nakarelate. Moonlight Club. Alam na Katabi alam ng ni Cuadro Mang- Alas. Virus yung mga pangalan eh. Moonlight Club. Diba recently lang nakauwi na yung 4 na astronauts na parang nag-circulate sa moon at nakita pinakita nila yung larawan ng Earth
nung tinanong yung babaeng astronaut kung ano yung naramdaman niya nung nakita niya, sabi niya, parang hindi daw yung Earth yung blackness sa paligid ng Earth na Ayan. ang liit lang pala talaga natin sa mundo. Para lang tayong living thing na. Para tayong buhangin sa dagat. Yun. Ibig sabihin marami pang mundo. Marami talaga. Oo, ibig sabihin maraming Tanya Chinita. At doon sa Tanya Chinita, doon Multiverse para multiverse? O multiverse yun. Doon hindi ako mabait kasi dito mabait ako sa Earth eh. Guys, papaalam na kami guys. isang malaking kalokohan. 1, 2, 3, let's go! So, yung pagpunta sa moon, Oh, 'di ba maiisip mo kung talaga bang may alien, talaga bang may multiverse, may ibang planet doon na may kamukha tayo or kalukalike tayo doon? We'll see. Kamukha ni Mang Kanor 'yon. yung alien. Basic. Kala ko May yung antena jellyfish. si Mang Kanor. Yung alien? Yung jellyfish. Oh. Marami sa dagat. Jellyfish? Yung alien. Diyan kinukuha yung pearl. Guys, sa Talaba yun Talaba ba? Sabi sa Sa Bacoor clams. Clams. Ayan. Good morning. Talaba man. Ano ba yung clams? Ganyan din, di ba? Okay, Bumubuka. maniwala na sana. Bumubuka. O yung clams. Yung talaba. Gusto ko ganyan position ko. Starfish. Aray mo! 1, 2, 3, let's Ano kahiga lang? Yung starfish. Yung talaba. Bobo ka Ang bubulaklak. Ano ba bu- okay na sana guys. Hindi ang tatalaba. Nag-iingat ako kasi baka marinig ni Shelly. Sabi Ay, niya, oo hindi nga. Tanya ko mabait yun Oh. Oo nga, tugtugan na lang natin ang Uptown Sige, Punk. Shelly, ah. ingat sa school. Ingat Ingat ka, baka kayo. makita mo si Mang Kanor doon Huwag ka sasama kay Mang Kanor. Basic. Kadadi mo lang. Hi, Mayor Strike! Good morning po, Mayor Stark. And kay Direk Phil, good morning. Nakikinig din, Oo, Daddy, salamat. yan. Pati si Kita-kits Miss tayo, ha? Marnes. Hi, Miss Marnes and Attorney Kay. And sa Pasig, kita-kits tayo. Sa Sabado na yan! 4 to 10 p.m. Damayan, covered court. Pasig City! May pa-zumba na, free concert pa. May pababae pa! Bakit may babae? Wala, may promo girls, may promo girls Hindi, doon? andun ako. Sayang naman, wala bang promo girls doon? Ma'am Nico. Basic! This is the Metro's number one, Love Radio. Basic!